Aabot sa 50 ektaryang maisan sa Kasiguran, Aurora, inatake ng mga uod. Nag-aalerto Russell Simorio. Nangangamba ang mga magsasaka sa pagkalugi dahil sa pag-atake ng peste sa ilang taniman ng mais sa Kasiguran, Aurora. Ang ilang magsasaka pilit pang isinasalba ang kanilang pananim sa pamamagitan ng paggamit ng pestisidyo. Ayon sa Municipal Agriculture Office, fall army worms ang umaatake sa mga taniman. Umabot na sa 50 ektarya ang apektado ng peste sa bayan. Para matanggal din yung mga uod, boss. Para maka-recover din. Umabot na sa 1.5 million pesos ang naitalang danyo sa pagtama ng kurikong sa mga taniman ng mangga sa Mangaldan, Pangasinan base sa tala ng Mango Farmers Association. Sa mahigit 80 ektaryang manggahan, nasa 70 hanggang 80% ang naapektuhan ng kurikong. Pero dahil sa tuloy-tuloy na paggamit ng pestisidyo, nakontrol na ang sitwasyon. Konti na lang ngayon dahil summer na mainit na. Ang kurikong kasi umaatake pag tag-ulan, taglamig, ganun. Dumarami na rin naman ang mga aning mangga sa rehiyon ayon sa Department of Agriculture Region 1 na naging dahilan ng pagbaba ng farm gate price. Kaya bumababa na rin yung presyo ngayon eh. From 90 per kilo, naging 60 to 70 na. Dumadami na rin yung production natin, sumasabay ng mga ibang province. Sa Mangaldan Public Market, nasa 80 hanggang 100 pesos ang presyo ng kada kilo ng mangga. Siyempre, mamura kasi ang alam ng mga bumibili, mga bulok. Pero hindi naman, balat lang naman. Pero yung loob niya? Oo, malinis yung loob. Kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio, 1 North Central Luzon.